Hello mga kaksoy, si Pering Choy na po dahil ni. Taon ko ako kabotog videos kay na busy akong live. Kagagay mga comment na yun sa balay. Wow, alright. Karon, ay daigda ako kay nagbantay ko sa bata. Nadugay kay matulog. Ano sa sabi siya matulog o makabuhat ko sa akong buhat tunon. Ato siyang interviewon guys. Bon, kano sa magkamatog, Bon? Bon. Kano sa kamatog? Shhh. Kano sa magkamatog, be? Kano sa kamatog? So, mao na to guys. Murag no comment lang siya kay papamugin sa duka ha. Isapot-sapot po siya kay ganun giupawan po siya. Oh yeah. Okay guys, tapos lang ako kanong saan siya matulog kay makabuhat na ko sa kong plato nun. Sunod na po nga video guys. Hindi makalugar po po dito sa maapot ng mga adlaw.